Sa ating police report, halos 1 bilyong halaga ng Shabu Nasabat sa Bugallon. Dalawa na aresto. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isang Chinese national at kasama nitong Filipino driver ang naaresto sa isinagawang joint operation ng PDEA at pulisya sa Bugallon kahapon sa kahabaan ng Romulo Highway sa Barangay Polong. Ayon sa ulat, hapon nang maharang ng otoridad ang isang itim na van sa nasabing bayan. Sa paghahalughog ng otoridad, tumambad ang kilo-kilong hinihina ng shabu. Nasabat mula sa kanilang minamanayong sasakyan ang tinatayang 120 kilo o 125 pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang halaga na humigit kumulang 816 million pesos. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmula ng mga droga at kung kanino pa konektado ang mga naarestong sospek. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatag IFM! IFM News! IFM News! IFM News!